So okay mga paps, musta pala? Ngayong araw pala, aayusin natin yung hard starting ng sasakyan natin, okay? Simulan na natin to mga paps. So okay mga paps, ito yung sitwasyon nito. Kapag napainit mo yung makina, halimbawa nasa long drive ka o kaya isang oras na nagda-drive, tapos noon pinahinga mo yung sasakyan, halimbawa ng mga 10 to 15 minutes, halimbawa ganun lang. Tapos noon, i-start mo yung sasakyan, naglo-long cranking siya, long cranking, tapos noon, mamamatay yung yung pinaka yung cranking niya, tapos pag kinrang ko na uli ng isang beses ulit, nag-o-okay na siya. So, tingnan niyo 'to mga paps. So okay mga paps, napansin nyo, umandar na siya nung pangalawang crank ko. Ngayon, titingnan natin ngayon yung pressure niya kapag pinatay ko na yung makina. Papatayin ko na yung makina. So mga paps, tignan nyo naman, pinatay ko yung makina niya, pero hindi niya na-maintain yung 21 PSI pataas. So gagawin natin ngayon, i-check ko yung fuel pressure regulator. So same procedure lang din ng pagtatanggal ng fuel filter, tanggalin ko negative terminal ng battery, buksan ko yung yung gas cap sa likod para sumingaw yung hangin, tapos babaklasin ko yung yung upuan, tapos tatanggalin ko yung mga lock ring. Same procedure lang ng pagtatanggal ng fuel filter. Okay? Tanggalin natin ito ngayon. So gamit ulit tayo nito. Yan. Nga pala, mas maganda bumili kayo nito. Yan. Para kahit paano, bago na to, kung may kasama pa yung yung malaking o-ring. Pakita ko sa inyo mamaya. Tanggalin natin siya ulit. So okay mga paps, ito natanggal ko na uli yung yung fuel filter assembly. So ito nga pala, yan, bumili na ako ng bago. Yan, para bago na yung niya, yung lock ring niya. Ito, yan. Ito may kasama siyang yung gasket na yung o-ring na malaki. Yan. Ito to original, around 1,000 pesos to. Yan. Tapos ito, mamaya papakita ko sa inyo kasi parang napalitan ko yung o-ring niyan, pero ito hindi. Papakita ko lang sa inyo mamaya. So ganito nga pala mga paps, i-check nyo rin pala kung may singaw yung yung mga hose nyo. Usually kasi tulad sabi ko, budget meal tayo kasi dati kaya pinalitan natin ito lang. Pinapalitan niya ng buo. Okay, yung buong fuel filter assembly. Double check nyo kung may singaw yan, kung maayos ang pagkakahigpit yan. Okay?
So ito siya, napapalitan natin. So okay mga paps, ito yung fuel pressure regulator natin. Ayan. Kung mapapansin nyo yan, yung o-ring nito, maluwag na. Kahit pinaltan ko na yan, siguro namaga. Kasi ito, masikip pa. Tapos ito, hindi ko ito napaltan last time. Ito, yan. Mapapansin nyo, madali ko maiikot yan. Mapakita masyado yan. Ito, mahigpit. Okay. Ito, hindi ko pa natatanong kung magkano sa kasa, itong original. Pero itong replacement, bili ko lang dito around nasa 250. 250 to 300, ito. Medyo matagal nga lang dumating kasi galing China to. Ayan. So okay mga paps, bakit mahalaga to? Ito yung nagre-regulate ng fuel papunta sa fuel rail natin. So humihigop yung fuel pump natin. Example, yung fuel pump natin humihigop siya ng halimbawa lang, example lang, 60 PSI. Ngayon ang kailangan ng natin ng fuel rail natin, ng fuel injector natin siguro around sa 40. So ihigop yung fuel pump natin ng 60 PSI. Ngayon ang gagawin nito, i-regulate nito yung fuel na papasok sa fuel rail. So ang bibigay na lang nito ay nasa around 40 PSI. Example lang yan mga paps, 40 PSI. Kumbaga parang kinokontrol niya yung dami ng fuel na papunta sa fuel rail. Ito kaya may o-ring yan para hindi siya sisingaw. Kapag kapag may singaw to, magkakosta ng hard starting. Kaya kanina, yung reading dapat nasa around 21 PSI pataas. Ano kukuha natin, bumababa, 15, 10, tapos sa bababa magiging 0. So okay, sa pag-install ito, ganito lang. So ayan lang siya. Dito ilalagay. Kuha tayo ng konting gasolina. Lagyan natin to. Yan, lagyan natin yung gasolina tong gilid-gilid dito. Yan. Tapos, pasok ko lang siya dito. Okay? So ayan. Okay na, nakakabit na. Okay, so bago natin ito ibalik, eto, i-double check nyo yan, tulad ng paalala ko kanina, kaya mas maganda buo yan, para wala talaga siyang singaw. Since tinanggal nyo to, hindi ko na lang pinakita sa video, i-check nyo rin yung o-ring ng, ng fuel pump natin. Okay, may maliit na o-ring yun, check nyo rin, baka na magana o misalign, nagkukos din nyo ng hard starting. So ayan siya. So okay mga paps, babalik na natin to. So ang gagawin ko ngayon, papaltan ko na siya. Ito, sininyo, yan. Bago na to, paltan ko na. So paltan na natin siya ng bago dito. Mas fit na siya. Tapos nun, babalik na natin to. So okay. So pagbabalik, tulad rin ng dating proseso, unahin natin yung floater pagilid doon. So okay mga paps, tapos ko na ma-install ulit yung fuel filter assembly natin sa loob. Ngayon ang gagawin natin, itetest na natin siya. Okay? So kabit na natin yung negative terminal ng battery. Yan. Tapos, tignan natin yung mangyayari. Okay? Mukhang maganda sinyalis to mga paps, nakikita nyo. Ayan, meron siyang 15 PSI na natira.
Wow. Kung napansin nyo, tumaas masyado yung yung pressure niya. Ngayon nasa 55 PSI na. Ang normal yan 44 to 50. Tingin ko magandang senyalis to. 55 PSI. Painitin lang natin yung makina, siguro mga mga 15 minutes, patakbuhin natin. So okay mga Babs, ayan. Nakita nyo taas pa rin kasi bago yung fuel pressure regulator. So ang gagawin ko ngayon, papatayin ko yung makina. Dapat, pagkapatay ko ng makina, within 5 minutes, yung PSI niya, yung pressure niya, above 21 dapat. Okay? So papatay ko na yung makina natin. So okay mga Babs, dito na magkakaalaman. Na-drive ko na yung sasakyan ng mga mahigit 30 minutes. Tapos napahinga ko na yung sasakyan ng within 15 minutes. Okay, ngayon titingnan ko, i-start ko siya kung one click start na siya. Okay mga Babs, so tingnan natin mangyari. Yan. So okay mga Babs, kitang-kita nyo, one click start na uli siya. Okay? So yun pala ang problema niya, yung fuel pressure regulator na yan. So makikita niyo sa testing ko, ang bilis bumaba niya. Pagkapatay ko ng makina, yung yung pressure niya, ang bilis bumaba. Samantalag yung bago, ang tagal bumaba. So ayan mga Paps, eto lang pala dahilan, pambihira talaga. So okay mga Paps, sana nakatulong tong video na to. O nga pala, wag niyo nga palang kalimutan i-like at subscribe at i-share na rin tong video na to. Sakaling may mga taong maka-experience ng ganitong problema, sana matulungan sila ng video na to. Okay mga Paps? Huwag nyo rin pala kalimutan i-hit ang notification bell para updated kayo sa video na ginagawa ko. So paano mga Paps? Hanggang sa muli!